guys! Welcome back to my channel and to my kitchen. For today's video, mag-experiment lang po ako. Gagawa tayo ng maliit na batch ng cookies. And for today, ang goal ko is gumawa ng crispy cookies. Wala pong eggs itong recipe na ito. And we'll see. I got this recipe from chocolatecoveredkatie.com, and since konti lang yung gagawin natin since it's an experimental batch, hahatiin ko na lang. The ingredients are as follows. Half cup ng flour or harina, 1/4 teaspoon ng baking soda, 1/8 teaspoon ng salt. Wala yata akong ganong kutsarita. Okay, 1/8 teaspoon ng salt or asin, 1/4 cup ng asukal, 1/8 cup ng chocolate chips, 1 tablespoon ng milk, gatas, 1 tablespoon ng oil, and 1/8 or 1/4 teaspoon ng vanilla extract or vanilla flavor. Yon, ganun lang kadali. And we'll see kung kaya kong gawing successful itong recipe na to. Tignan natin kung magiging success. Okay, unang step, paghahaluin lang natin yung harina, baking soda, salt, sugar, at saka chocolate chips. Paghahaluin ko lang. Okay? So, kunin ko na sila. Ngayon, sabi, imimix muna natin. So, totoo lang, dry pa siya. Okay. Tingnan natin. And next, I will put, oh my gosh, walang lindol guys. Maalog lang yung camera ko. Lalagyan ko ng 1 tablespoon ng milk. Ay! Dapat ba powder? Feeling ko dapat hindi powder. Ayun, sinasabi ko nga, nagkamali ako. Hindi pala powder, dapat milk na liquid. Okay, sige. Bali, 1 tablespoon ng milk. Tapos, 1 tablespoon din ng oil na itong pakalaki naman kasi ng oil natin. Dapat kasi nilipat na lang muna sa maliit na lalagyan. O, diba? Makahamak. Ah! Okay. 1 tablespoon lang. And then, vanilla extract. If it's possible na 1/8 teaspoon gagawin ko. Kasi nga, ay! Hindi posible. Kasi nga, kalahati lang siya. Whatever. Yan, ngayon, sabi sa recipe, i-mix lang natin. Medyo dry siya. Medyo mahirap siya i-mix. Pero sipag at syaga. Mabango. Ngayon, kakamayin ko na ha. Malinis naman kamay ko. Gusto niyo ba ng cookie dough ASMR? I like that. Parang factory. Now, I will preheat the oven sa 100, bakit ba? 150 degrees Celsius. Preheat lang natin siya. Sabi kasi ni ate girl dun sa website niya, ganito daw talaga. Huwag nang dagdagan ng oil. Medyo dry siya. And masunurin naman ako, kaya ito try ko lang. Ready na akong gumawa ng balls at ilalagyan na natin siya sa baking sheet. Pero in this case, gagamit ako nitong nabili ko online na, anong tawag dito? Baking mat, silicone mat, baking sheet, silicone baking sheet. Ganon. So, susubukan ko siya. At hindi ko siya matanggal.
May gulay, gugupin ko na lang. It was a struggle. Oh, ha? Oh, ha? Narinig nyo? At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit tayo gumagawa ng cookies ngayon. Kasi gusto ko nang i-try itong aking bagong baking sheet, baking mat, silicone, baking whatever. Now, nahugasan ko na siya. Ida-dry ko na lang muna. Feeling ko naman, wala siyang right side, wrong side. I believe parehong side pwede kasi magkapuka eh. Medyo dry. I will try my best. So, sabi ni ate girl sa website, bibilog lang natin ng masipag. Okay. Oh ha. In fairness, it's bilog. Okay. Konti lang naman itong bibilog ko. So, konti lang naman itong bibilog ko kasi na-experiment lang natin ito, diba? Oh no. Maliit siya. Hihingi na lang kaya ako dun sa ibang mga kapitbahay niya. Para, okay. Para naman hindi siya masyadong na-OP. Okay. Pag ito naging successful, gagawa ako ng totoong batch. Yung siyang tunay na talaga. Can you see that? Do you see it? Ay! Gumulong. I will cook them for 15 minutes. See you later. Nalimutan ko i-flatten. Okay. Jengot lang, guys. Hey guys, now the cookies are done. Nag-ano na sila, nag-calm down. Calm down! Cool down. Nag-cool down na yung cookies. And, bongga. Bongga ba? Pwede nang kainin. We'll try it. And I'll show it to you. And now, it's time to try it. So, feedback lang dun sa ginamit kong silicone sheet. Okay naman, hindi naman siya dumikit. Diba? Hindi ko pa nalinis. Nagawa naman niya yung dapat niyang gawin. Kakain na tayo. This is it. Masarap. Although hindi siya yung talagang crispy na hinahanap ko. Pero masarap. Parang, ano ko ba explain? Chewy yung gitna niya. Pero yung edges, good mo. Dry. Pero, exciting pa rin siyang kainin kasi may kailangan mong umuya. Well, kailangan mo naman talaga umuya. Pero yung chewy siya, pero yung gilid, may mga Rinig mo? Feeling ko patok to. It's fun. Masaya siyang kainin. Kasi hindi boring.